Good morning guys. Magandang umaga mga ka-offshore, mga ka-crane operator. Binidnyagan na yung ating mga crane, pinaliguan na. Nakikita nyo yung ulap guys, ang bilis tumakbo oh. Lakas ng ulan. Nabinyagan na yung ating mga crane, pinaliguan. Natanggal na yung mga ipot ng kalapati guys. Ayan o, napakadilim. Hindi na makita yung isla guys. Nandito kami malapit sa may isla ngayon. Ayan, tanggalan na yung mga walang aircon dito. Ito, napakadilim. Ala, lakas ng hangin. Malakas ng hangin guys. Yan banda yung isla sa may kanayan dyan. Hindi natin masyado makita na oh. Sobrang lakas ng ulan, saka lakas ng hangin. Oh, ulan na dito sa Saudi Arabia guys. Napakalakas. Ayan, yung mga crane natin namumuti na dahil sa lakas ng ulan. Lalo kagabi guys, napakalakas ng ulan. Nag-ulan pa ng yelo. Kaya itong mga ating paligiran dito ay basang-basa, sobrang basa. Lakas pa ng alon. Oh. Pero pabor sa crane natin guys kasi nalinisan siya. Isang taon siya bago uli makaligo. Mga sunod na ligo niyan mga February na uli, February or March. Yung papasok na naman yung summer. Uulan uli yan eh bago mag summer. Ang dilim oh. Lalo na tayong walang makita dito guys. Kahit nga tag-init eh wala pa rin makikita. Hello Hangad, shout out. Yan ang rigger ko, naka-video din siya. Shout out sa iyo Hangado. Indian na yan. Ayan. Kasi kagabi talagang ang lakas ng kulog at kidlat. Dahil yan, nakakidlat pa nga rin oh. Lakas, puno dito halos ng yelo dito kagabi guys. Yan, idugtong ko na lang dito yung ibang video guys ng kagabi. Yan, para makita din nyo yung mga pagpatak ng ulan kagabi guys. Napakalakas talaga. Ayan. Good morning, December 7 2022. Ito ang kapaligiran dito sa karagatan namin. Karagatan din namin sa offshore guys, offshore, sa view ng offshore. Ito, malapit kami dito sa may isla. Siguro mga 500 meter lang, nandito na kami sa isla. Kaso lang, hindi na kami pwedeng lumapit doon kasi mababaw. Kaya nandito lang kami. Kaya medyo kalmado yung dagat guys. Kung mapapansin nyo, medyo kalmado yung dagat dahil nandito na kami sa mababaw. Pero ang aming pinanggalingan guys, 2 hours magmula doon sa location namin, 2 oras. Kaya doon sa gitna banda doon, malakas talaga guys. Kaya pumunta kami dito. Ngayon, pumuputi yung ating crane, natanggal yung mga ipot ng kalapati sa ibabaw. Binugbog siya ng ulan kagabi, lakas. Tapos ngayon pa pero ang sarap magkape guys. Magkape muna tayo. Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-crane operator dyan. Please don't forget to like and share. Yan, pasupport naman ang ating Facebook page mga ka-crane operator. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless guys, God bless. Huwag natin kalimutan magdasal bago matulog. Anumang oras, huwag natin kalimutan ng Panginoon guys para sa ating kaligtasan, para sa ating mga pamilya sa Pilipinas. Ayan. Dahil lalo tayong mga OFW, nasa gitna tayo ng karagatan, wala tayong matanaw dito na kapitbahay. Sana ay maging ligtas ang lahat guys. Thank you, God bless, and take care everyone. Panoorin nyo yung kasunod na video guys kasi papakita ko yung kagabi na malakas na kidlat at pagpatak ng ulan na yelo.
Hello guys, ayan, akala ko noon walang bagyo dito sa Saudi Arabia. Ayan ngayon guys, nasaksihan ko talaga ang lakas ng kulog, ang bigla, umulan ng yelo. Ayan guys, ang lakas ng mahirap bumagsak. Nandito yan guys kami sa gitna ng karagatan. Panoorin natin guys.